Okay, good afternoon, everyone. Good afternoon, no? To all of you that are joining with me here in Zoom and to those that are viewing with us there in Facebook Live. Congratulations that you are being here once again in our series on the talk on personal finance. Now, we already had quite a number of sessions already, no? In fact, this is our fourth Saturday. No, I mean particularly the whole month of September, we were talking about um, savings, earning, and investment. And next week, actually, October na. The October 3. Yeah. So next week, next Saturday is October 3. And we will still be continuing our series on money matters, no, in savings and investments. And we believe that this is very essential. This is a very important ingredient to the total success of the entire industry, of the entire business that you are getting into right now. Now, the more you are knowledgeable about money, the more you are knowledgeable about investment, the more knowledgeable you are about savings, the more and the better you will be in communicating to your buyers, to your client on matters of house and lot investment or condominium investment. So we're going to be talking more of that in the coming weeks, no, in the coming session. But right now, we are dealing um, primarily on the topic on savings and the value of it in investing. In fact, few Saturdays ago, we were talking about wants, about needs, and how are we going to come up with savings and how we should save, and what are the things that we need to save, what are the things that we need to cut, how are we going to take a look at our budget. So we're going to tackle all of those things. In fact, medyo mahaba-habang mga discussion to kasi pag-uusapan pa natin yung mga tungkol sa budget, no? Paano mag-budget? Ano ba talagang dapat i-budget? Minsan kailangan pa natin i-identify kung itong expenses natin ay ito ba talaga ay need ba or ito ba ay want lang ba to. So ang dami sa makatuwid, ang dami ho nating pag-uusapan dito with regards to saving and investment. But again, in the totality of it, I would like to share this to you. Everything of what we have here in this world are are gifts coming from God. And because those things doesn't belong to us, no, in fact, even your life, even my life, even our individual life is not even owned by us. This is only a borrowed life, no. This is a borrowed life. We don't have a life. We don't, in short, we don't have the entire eternity. We only have one lifetime to live, and this is a borrowed lifetime. And part of that, actually, when God created us, is part of that to be good managers of what He has given us. If He had given you properties, if He had given you assets, if He had given you things that you can own right now, you are actually not the owner of that in per se. No, it may be under your name, it may be under your custody, but we are just actually managers of those things that God has given us that given to us. In short, tayo lang po yung tagapangalaga. And what we do to the things that God have given us is that is what we have given back to God, no? So kaya kung ano yung ibibigay niya sa atin, ano yung pinagkaloob niya sa atin, ito ay iingatan po natin, no? Iingatan natin, aalagaan natin, i-take care natin at as much as possible palalaguin natin. Kasi yan po ang total package ng tinatawag natin na good stewards, no? So pag-uusapan natin yan yung mga bagay-bagay na yan, na mga stewardship programs, kung ano ba talaga ang dapat ugali ng isang good steward, no? So ngayon, ito po ay continuation dun sa mga pinag-usapan natin last week, no? And as much as possible, I would like to contain my discussion in just an hour. So after an hour ho, um, sisibat na po tayo, no? No, just an hour. Anyway, this is a series naman, so there will be a continuation on the following week. Okay? So, but bago ako mag-umpisa muna, I'll just check on the FB Live kung how are they doing in there, no? Kasi para mag-greet din naman natin, no? Titingnan ko sandali ah. Just saglit lang, guys. Okay? Hour ho, yan, nagsasalita ako dun. Yan. Okay, diyan sa mga nanonood po sa atin diyan sa FB group, live na live po tayo diyan.
Sa mga nanonood po dyan, please paki-comment naman po dyan sa comment section kung saan kayo ngayon nanonood sa atin. Kasi dyan sa FB group natin, ano yan eh, Luzon, Visayas, Mindanao yan eh. So paki-comment naman dyan sa FB group natin kung saan po kayo naka-tune in ngayon, yung lugar niyo po, no? At paki-invite na rin po, no? Paki-invite na rin yung mga kasamahan po natin na sa tingin niyo po nakapag-start na napakinggan tong series na to sa umpisa, no? Last September, nag-umpisa tayo long first Saturday ng September. Doon ho sa mga nakapag-umpisa, please po, paki-invite niyo po sila para po makapag-tune in naman, no? So invite po natin sila, leaders, sana ho, invite niyo po sila kasi napakagandang topic po to na pag-uusapan po natin ngayon. Ito po ay beneficial din po sa hindi lang po dito sa negosyo po natin, ito po ay magiging beneficial po din po sa totoong buhay naman. Kasi I'm not afraid, sabi ko pa nga always sabi ko always sa inyo, I'm not afraid that you will going to make money in here. Hindi po ako takot dyan. I am very much confident, sabi ko pa nga always I am very much confident that you will really do make money in here. Now, what I am afraid is that money will destroy us because hindi po natin alam paano po i-manage ang pera. Yon. So, bago po lahat yan na hindi po natin maayos, ito po, invite nyo po yung buong team nyo na makasali sa atin today para sa isang session po ng patungkol sa finances. Okay? So, dyan po sa FB Group Live, please paki-comment po. Paki-comment yung location nyo para alam po natin kung saan po kayo ngayon nakikinig sa atin. Okay? Now, we're going to be talking today, or rather this afternoon, about savings and investing. Alin ba dito ang dapat mong gawin? Alin ba dapat dito ang unahin? Dapat ba mag-invest lang muna ako saka ko naiisipin yung pagsisave? Or dapat lang ba magsisave lang ako at saka na yung pag-i-invest? Ano ba talaga dapat talaga nating gawin? No? Kasi it's not, sabi ko pa nga always it's not a question that you're gonna make money here. I am confident, very much confident, that with your stay here in DPPI, you're going to make money. And I am definitely sure that you're going to make substantial amount of money. Kasi nakita ko na yan Nakita ko na yan dun sa mga existing na mga agents natin dito. Okay. So, alin nga ba? No? Ano nga ba dapat? Magsisave lang ako or mag-i-invest ako? Yan. Tingnan po natin. Savings on its own is kind of futile. You can spend money now or save it for the future. You can either be poor now or you can be poor later. Ganun lang po yan It doesn't make any difference. So sa makatwid, importante yon. So it's either you're gonna do it today or you're not going to do it at all. Alam mo, ang usapin patungkol sa savings ay marami na hong mga talks na ginawa-gawa dito, marami na hong speakers na nag-a-address nito ang patungkol sa savings. Pero alam mo ano yung deficiency dito? Bakit hindi talaga ito ma-execute? At bakit yung bawat isa sa atin wala ang discipline on the savings? Alam mo bakit? Because right from the very start, savings is not been taught right in school. Una, okay. Ulitin ko ha. The reason why we have struggles when we save, the reason why we are actually para bang bundok na aakyatin mo pag pinag-uusapan yung savings. Alam mo bakit? Bakit yung hindi nagiging natural sa atin ang pagsisave? Because right from the very beginning, when we enroll into our school system, it wasn't even taught at school. That's the reason why we grow up not thinking about savings, but rather we grow up with a natural action na to spend. Di ba? Tingnan mo. Ang bata kahit hindi mo yan turuan, automatic yan, mag-spend yan. Bigyan mo niyan ng baon, hindi yan mag-iisip kung magkano yung ititira niya. Alam mo ano yung gagawin niya pag bibigyan mo ng baon ng bata? Ano yung i-spend? Ano yung bibilhin? Walang pakialam yan pag naubos yan. Ang iisipin lang niya, ay, total, ubos naman. Mahihingi ako kay nanay, kay tatay bukas. Ganun lang ang iniisip. Wala sa mentalidad nila na magsiset aside a certain amount of money
Bakit ho? Kasi wala pong nagtuturo. Hindi po siya tinuturo. Yung mga teacher natin hindi rin nagtuturo. Pardon to the teachers that are listening here. But that's true. Our school system is never had even a single topic on savings. Yes, pinag-uusapan sa math, pero ano yung pinag-uusapan ng math? Mathematical equation ng savings. Hindi pinag-uusapan sa math kung paano ka mag-save at bakit ka mag-save. Tama po ba? Kasi kung ito ay naiintindihan, yung relevance nito, kung gaano to ka-importante talaga, aba, ituturo dapat to. Alam mo, if there's one thing that I would like to recommend to the education system is to teach children how to save. Wala hong activity ang school with regards to savings. Wala hong activity ang school. Marami hong performance task. Ako, nakikita ko yung mga anak ko gumagawa ng performance task. But those performance tasks, wala hong may isa doon kahit mathematics wala nga performance task na pinag-uusapan ang savings. Kaya tuloy tayo lumalaki, ikaw, ako, bawat isa sa atin dito lumalaki na hindi nagiging natural yung savings. Di ba? Lumalaki ho tayo na hindi po nagiging natural ang savings. Masakit man to tanggapin, no? Masakit man to isipin. Pero guys, ito yon. Ito lang yung masasabi ko. Hindi ho natural sa atin ang mag-save. Bawat isa ho sa atin, hindi po natural sa atin ang mag-save. Ang natural po sa atin, alam mo kung ano? Gumastos. Yun ang natural po sa atin. Yun ang pinaka-natural. Yun ang pinakamadali sa atin. Hindi mo na kailangang iisipin yun. Hindi mo na kailangan mag-analyze doon para mag-spend. So, if there is that deficiency already, then definitely by all means we've got to be conscious about it. Dapat ano dapat sana ang gagawin natin? Dapat intentional tayo diyan sa savings. Pag sinabi nating intentional, ibig sabihin iniisip mo talaga, kumbaga gugustuhin mo talaga. Kumbaga pipilitin mo yung sarili mo na para mag-save ka. Yun po yung dapat sana. Yun yung labanan doon. Pero kung ito lang sana ay tinuro sa school system natin, sana ho hindi mangyayari ng ganito. Kaya nga ho, lahat ng mga anak natin, kung titingnan niyo po, yung mga anak natin, very poor po on money management. Very poor po on money management. Bakit ho? Kasi the school system never taught that. Kaya nga mga parents, medyo sagad na pag sa kabibigay ng baon, yung mga anak wala masisave. Kasi hindi natuturo yung principle. Maliban sa school, yung mga bahay-bahay din natin, mali rin. Kasi savings will be taught right at the very home. Dapat mag-uumpisa yan sa bahay. Lahat ho ini-encourage sa bahay na magsisave. Ang question kasi sa savings hindi kasi issue diyan kung magkano yung amount na i-save. Ang issue kasi diyan, ginagawa mo ba ang pag-save? Ulitin ko ha. Sa umpisa ho, hindi po issue kung ikaw ay nag-save. Kung magkano ang i-save, sorry. Hindi po issue diyan kung magkano yung i-save. Hindi po 'yan. Ang issue po diyan dun sa pagbalik natin dun sa bahay, ang pinaka-issue po diyan ay itinuturo po ba natin dun sa bahay natin, no? Sa household natin, tinuturo ba natin yung savings? Lumaki ho tayo na wala po tayong learnings with savings right at the very home. So ano nangyayari? Ulitin ko yung example ko kanina. Ang bata ho, kahit hindi mo yan turuan paano gumastos, alam niya paano gumastos. Bigyan mo lang yan ng baon. Pagdating sa school, hindi yan nag-iisip na dapat may maitabi ako. Hindi yan mag-iisip na dapat may savings ako kahit 5 sentimo. Ang iniisip niyan ay bibili lang ako sa kantin ng kung ano yung gusto ko.
Di bali nang maubos yung pera ko, total bukas bibigyan naman ako ni nanay or ni tatay. Tama po ba? Yes, no? Pwede kayong mag-interact sa akin para meron naman akong kausap dito. Pwede kayong mag-interact diyan sa chat box natin, no? Para may kausap ako. Gawin natin tong casual, no? Um, so in short, una yan. Yan ang pinakauna na nagiging challenges natin. So, part of the program dito sa DPPI is umpisahan mo na. Umpisahan na ninyo right at your home na pag-usapan ang savings. Alam mo dahil sa dahil sa katuturo ko sa topic na to, kahapon ho, kahapon kaya, the other day, nag-order po ako doon sa sa online portal ni Chinkitan ng yung Ipunario series niya. Nag-order po ako ng isang set na parang savings guide, isang booklet. Apat na booklet siya. Apat na booklet na nagkakahalaga ng 499 pesos. In-order ko, binili ko kasi gusto ko na pag-aralan namin dito sa mga bata, ng mga anak ko. Yung tinuro ni Chinky na Ipunario series. I still believe that it's not yet too late for us to learn. At ito yung magiging encouragement ko din sa inyo. Umpisahan nyo po, no? Umpisahan nyo right at your own very household. Diyan kasama yung mga anak mo, pamilya mo, na umpisahan po natin ang journey ng savings. We will inculcate it right at the very homes natin. Okay? So, share ko lang yun. Share ko lang din yung link, no? Pagkatapos nito, share ko lang yung link kung paano ko yun in-order. Maganda. May apat na booklet, may apat na guide para doon sa Ipunario series niya. Mga guide po paano tayo makapag-ipon. So magandang magandang lesson. Merong isa doon na nagustuhan ko rin na that would really encourage us on savings, yung digital money kit. So maganda rin. So inuna ko lang muna yung kasi may pangbata. So para maturuan yung mga anak natin dito sa savings na pinag-uusapan natin. Okay? Tuloy tayo. According to Robert G. Allen said, how many millionaires do you know who have become wealthy by investing in savings account? Yan ang tanong niya. I rest my case. Okay. Di ba yung title ng pag-uusapan natin ngayon is savings or investment? Alin ba? Dapat bang mag-save ka lang muna at hindi ka mag-invest? Ano ba? Mag-invest ka lang at hindi ka mag-save? At ito ipepresenta ko ano yung magiging dapat para maibalanse natin. Pero according dito sa statement ni Robert G. Allen, how many millionaires ba daw na naiisip nyo na ang ginagawa lang mag-save at hindi po siya nag-invest, no? So kung may maisip kayo, paki-chat lang, no? Kung may maisip kayo diyan na ang ginawa lang niya, mag-save lang siya at tapos nagiging milyonaryo siya, no? Tapos pag-usapan natin yung pagkatapos ng discussion natin siguro, no? Kung meron ba. Sige ho, tuloy tayo. Of course, no? It's not like we should never save our money. Ayan, lagay ko yan. It's not that hindi po tayo mag-save sa ating money po, sa ating pera. Saving money is important, mahalaga po yan because ang future po is napaka-uncertain. Gaya nito, meron tayong pandemic, no? Sino bang mag-akala na mala-lockdown tayo ng ilang buwan? Wala naman eh. But if you have the savings, medyo kampante ka. So it's good to really have some extra money para po dun sa tinatawag natin na rainy days. Alam nyo kaibigan, etong COVID na to have taught me a lot of things. Una ho, there are things that really matters the most. At yun ay family. Kasi nandyan ka sa pamilya eh. Pangalawa ho, yung time. Yung time na you are able to stay to the people that matters the most and to do the things that matters the most. Kung may ginagawa ka na negosyo or ano man yung trabaho, ito yung moment na mapapahalagahan mo. Kung ikaw ngayon ay may trabaho ka, you will be able to say to yourself that amidst the pandemic na lahat ay nawalan ng trabaho, salamat Lord, ako may trabaho pa. Yan. Sa gitna ng pandemic na iba-iba dito ngayon ay nagre-retrench, nagle-lay off, salamat sa Lord na ikaw ang ngayon ay pinoprovide ka pa niya dahil dyan sa trabaho mo.
Kung ikaw ay may negosyo ngayon, kung ikaw ay kasama natin dito sa DPPI at maganda at maayos yung benta mo sa gitna ng pandemic, isa lang ang masasabi ko, pasalamat ka kay Lord. Sa gitna ng pandemya na lahat ay nawalan ng income, ikaw ay patuloy na pinagpala ng Diyos at nakakatanggap ng blessing every now and then. Ang dami ko pong natutunan sa pandemic. I've learned to be appreciative of things that I have. No? Yung time, yung family, appreciate the things that you have kasi ang iba wala, ikaw meron. So, natutunan natin yan. Natutunan ko yan dito sa gitna ng pandemic. At isa sa mga natutunan ko na eto, ugaliin talagang mag-save para just in case may darating na panibagong pandemic, kahit walang ayuda ang gobyerno, buhay ka. Di ba? Kumbaga, ngayon ang time na mag-umpisa kang mag-save. Kasi baka balang araw may another pandemic naman at wala nang maibigay ang gobyerno na ayuda. Eh paano na yan? Di ba? So it's better to save for the rainy days. Yan. Tuloy tayo. Like I already said, no, saving on its own is never going to make you wealthy, even if you are really good at it, unless you have really a high-paying job. O yan, isa yan, indicator. No? Unless kung meron ka talagang high-paying job, makapag-save ka. On the other hand, no, ayan, binalansi ko ha. On the other hand, you can't really invest if you don't have any savings to invest. Ayan, doon pala yung balance. No? Hindi ka nga magiging mayaman sa pagsisave, pero hindi ka rin makapag-invest kung wala kang savings. So, it will always boils down that you've got to put the discipline to yourself so that you will be able to come up with a savings so that mayroon kang extra para pang-invest. So, savings is, in short, necessary dun sa kabuuhang equation ng investment. The big picture of how this would work, we need to save some money in order to make an investment. And by investing, we can make our money grow. In short, you make your money work for more money. So in short, etong investment at savings, konektado pala to sa isa't isa. Hindi po mangyayari na wala ang isa. So doing one without the other doesn't make sense. It doesn't make any sense at all. So, my point here is this, very simple. We've got to, kasi madali yung investment pag meron ka ng savings. But the hardest part actually is to develop the savings program. Yun ang pinaka-hard na part. Kasi, ano yun contrary to the normal ng isang tao. Ano yung sinabi ko na normal ng tao? Ang normal ng tao ay to spend. Baka ba, hinakalimutan natin? At dapat i-remember dito. Ito yung parati kong sinasabi. Expenses ho, unlimited yan. Yung income po natin, limited yun. Yung dalawa na yun, magkaibang equation na. So kung naiintindihan natin na yung income natin ay limited, tapos yung expenses ay unlimited, mag-isip-isip ka. Dapat siguro, bigyan mo ng control or limit yung expenses din. Para kahit paano makapag-catch up yung income or yung savings. Tama po ba? Yan. So, nagiging struggle talaga to kasi wala tayo sa habit of savings. Walang na-develop na habit na savings. I was able to read a short story na dumaan lang sa Facebook, pero medyo naalala ko pa eh. Isa siyang black man, napadpad sa Amerika, at dahil isang black, nag-apply ng mga trabaho, walang mapasukan na trabaho. Nag-apply, to cut the story short, hindi siya natanggap or hindi siya nakahanap ng trabaho. Ngayon may isang tao na dumaan, nandiyon sa story, ito lang shortcut lang doon may isang tao na nagbigay sa kanya ng ang binigay kasi actually ang sinabi doon $1 nagbigay sa kanya ng $1. Ngayon he was battling in himself on what he's going to do with the $1 kasi una gutom siya at kailangan niyang kumain, pero ito nabigyan siya ng $1.
Ngayon, ang iniisip niya, nag-struggle yung ano niya, mind eh. Gagastusin ko to, itatabi ko to. Gagastusin ko to, itatabi ko to. Nagsa-struggle. So, to cut the story short, ang nagiging decision niya, itabi muna niya. Tiisin niya yung gutom. Siguro gumawa ng paraan, uminom ng tubig or kahit ano. At tiniis niyang gutom. Hanggang isang araw nakakita siya ng may nagtitinda ng apple. Ang apple ay $1. Ang isang apple, no? So bumili siya ng apple, $1. Ngayon nag-isip-isip siya, kakainin ko tong apple na to, ibibenta ko tong apple na to. Kainin, ibenta, kainin, ibenta, kainin, ibenta. Ganun. So ang ginawa niya, nag-decide siya na ibenta na lang. So nilako niya, binenta niya ng $2. So tumubo siya ng $1. Bumalik siya, bumili siya ng 2 apple na naman. Binenta niya yung 2, tagda $2. No? Meron na siya ngayong $4. Bumalik siya, bumili siya ng 4 na apple hanggang nagkaroon ng maraming negosyo ng apple. To cut the story short, he was able to save 1 million peso in the bank doon kung saan siya naglalako ng apple. Habang naglalako siya ng apple, may nakita siyang isang shoe shine boy na may upuan dyan at lahat ng mga executive ng bangko na kung saan siya nagdideposito, dyan nagpapalinis ng shoes. One day, etong shoe shine boy or shoe shine man, si malaki na, ay naisipan niya na huminto na. Kasi matanda na. So, ang ginawa ng shoe shine man ay binenta niya doon sa naglalako ng apple, yung black man. So, binili niya, kasi may naipon naman siya na pera, binili niya ang pwesto, yung upuan at saka yung mga gamit. At inaral niya paano mag-shoe shine. So, for the longest time, nag-shoe shine siya doon. At isa sa mga customer niya ay bank executive ng bangko na nasa harap ng shoe shine area niya. Habang nagbabasa ng newspaper, nagtatanong tong black man na, "Sir, saan kaya maganda i-invest yung pera ko?" Di, namangha yung executive, bank executive. Tinanong, "Bakit? May pera ka ba?" So sabi niya, "May 1 million po ako dyan sa loob ng bangko na yan. Gusto ko sanang i-invest, di ko lang alam saan." The executive was astonished. Grabe, 1 million? Ito, shoe shine? So pagkatapos na malinis yung sapatos, pumasok sa bangko, pumiretso doon sa counter at sinabi, "Pwede mo bang i-check kung," kasi hiningi niya ang pangalan, "Pwede mo bang i-check kung ano yung, totoo bang may ano yan, may pera yan dito sa bangko natin?" Ayan, sinek ng ano, sabi ng bank teller, "Yes sir, yan si Mr. Smith." Smith ang ano niya. "Yan si Mr. Smith. Ano yan, matagal na po yung depositor sa atin. Ito po yung deposito niya dito. Araw-araw po yan na nagdideposito. Araw-araw daw nagdideposito." Yun ang sabi. Totoo, meron siyang 1 million. Bumalik yung bank executive sa labas at sinabi, "Mr. Smith, pwede ka ba bukas mag-attend doon sa board meeting namin? Kasi tatanungin ka namin kung paano mo nagawa na may 1 million peso ka dito sa bangko." Dalawang bagay ang ginawa ni Mr. Smith. Nag-ipon, nag-invest. Bumili ng apple, may tubo, binili ulit, tapos kung may extra, sinave. Nag-invest, nag-save. Nag-save, nag-invest. Either way, kumita si Mr. Smith. Di ba? Okay. I hope na na-deliver ko yung kwento na maayos. Parang hindi ako magandang storyteller eh. Anyway, tuloy tayo. Yan. When you hear the word investment, you probably think of stocks or bonds. You might have no idea how to get started, no? Siguro feeling mo, nako, napaka-risky yan. If you also have less knowledge of it or you are a beginner, then you are most likely to fail. Ito lang yun, no?
If you're gonna go into an investment and you don't really understand what you're getting into, I would rather say to you that's gonna be too high for a risk. And if that's really too risky because you don't have any knowledge at all, most likely you're gonna fail. You're gonna fail. The key in investment is always knowledge. Always remember, guys, the key in investing is always on knowledge. So ito yung gusto kong ma-develop sa inyo. I-develop niyo po ang habit na mag-attend po ng mga seminars and trainings. Kasi pag na-develop niyo po yun, ang continuous learning, magiging conscious po kayo doon sa mga ideas, magiging conscious po kayo doon sa mga ways and means kung paano gagawin ang negosyo. Pag hindi po kayo umaattend ng mga seminars, wala ho. Hindi po magiging broad ang mindset niyo. Guys, ito yung sasabihin ko. Knowledge is power po. Knowledge is always power. Pero gusto kong dugtungan yan ang sinasabi ni Ernie Baron dati. Sabi ni Ernie Baron dati, knowledge is power. Pero dudugtungan ko yan kasi kulang eh. Knowledge is power only if you know it, remember it, and use it. Ulitin ko ha. Tama po yun. Knowledge is power only if you know it, you remember it, and you use it. Ganun po siya magiging powerful. Pero kung hindi mo siya alam at hindi mo rin maalala, ay nako, lalo na pag hindi mo ginamit, walang ka-power-power lahat yan. No. So kaya nga dito, may mga educations tayo na ganito. Bakit to? Because we will give you the chance to know it, to remember it, and later on in your life, you will be given a chance to do it. Bigyan mo ng aksyon. No? Bibigyan mo ng aksyon. Huwag matakot. No? Basta alam mo at kabisado mo ang ginagalawan mo na industriya, magiging kampante ka. No? So how to get started? Paano ba maumpisahan? Yan. Ganito friends, no? Ang usaping savings and investment, napakalawak po niyan. Napakarami pong options na meron. Marami ang magsasuggest sa atin kung ito ba ay tama o ito ba ang maganda. Wala po akong sasabihin na ito yung maganda, ito yung tama, ito yung mali. Wala ho. Kasi may mga kumita din naman dyan. Kung sasabihin natin hindi maganda ang stocks, paano natin i-prove na yung may kumita naman sa stocks? Pag sinabi natin hindi magandang investment yung Forex, bakit may kumita sa Forex? Pag sinabi natin hindi maganda mag-invest dyan sa mutual funds, bakit may kumita naman sa mutual funds? Ibig sabihin, ang hindi kumita ay yung walang alam lang. No? So ibig sabihin, alamin lang natin. Alamin natin kung ano yung dapat nating alamin at mula doon, ikaw, ako, tayong lahat, ay mamili doon sa magiging investment natin. Di ba? Di ba sabi ko kanina earlier in the seminars na ang pangarap ng DPPI para sa lahat ng mga miyembro ay hindi lang po kayo na magiging ahente. Nako, hindi yan. Kung nandito kayo na ang objective na akala nyo magiging magaling kayo na ahente, patawad po. Kasi hindi po yan ang objective ko. Ulitin ko po. Kung nandito po kayo para iniisip nyo na balang araw ikaw ang magiging pinakamagaling na ahente, with regards to the real estate selling, hindi po. Hindi po yun ang objective ko. Ang objective ko po dito ay kayo po ay one day magiging isang business leader. Isang negosyante. At isa sa mga negosyante na mga criteria, maliban sa gumagawa siya ng negosyo, ay gumagawa siya ng investment. Yun ang objective ni DPPI. Ng bawat isa sa inyo dito. Bawat isa sa atin. Yun po ang kaibahan natin na realty firm. Iba tong realty firm natin. We are breeding people to become business-minded. Yun ang binibreed natin dito. Okay? So, tingnan natin. So, it's good to understand that both savings and investing are important, but it can be awfully hard to get started. Yan, totoo yan. You may have no idea where to invest your money or how much to do the same. So, ayan ang statement ko dyan, awfully hard. Totoo yan.
The hardest part is actually how to get started. Una nating pag-usapan yung savings. How to get started. Okay? Alam mo kaibigan, mahirap ho i-develop ang value on savings. Mahirap po yan. Mahirap po magtabi ng pera kasi unti-unti mo rin siyang kukunin. Pero may nakikita ako na magandang habit forming na dapat ginagawa natin until today na hindi na ginagawa natin to pero hindi na natin ginagawa today. Yung mga nanay at tatay natin, malala ko dati yung papa ko, mama ko, binibigyan ako nito para ma-develop yung habit ng savings. Pero kalaunan nawala rin Kasi sabi nila hindi na daw uso. Hindi na raw uso. Pero ito yon, panawagan ko sa inyo to. Bumili kayo ng alkansya. Tingnan natin, mag-survey nga tayo. Sino ba dito may alkansya? Paki-chat dyan sa chat box nyo. Sino ba dito ngayon ang merong alkansya? Ako, meron ako. Patutunugin ko. Sandali, saglit. Kukunin ko ha. Kukunin ko yung alkansya ko. Nasa, patutunugin ko sa inyo yan. Para, sino ba dito ang may alkansya? Yan, sino ba sa inyo dito? Yan. Ako may alkansya, si Rita. Ako meron. Basag na. Rich, bili ka ng uli, bili ka ng bago. No? Yan, si G. Chris meron. Yan, sino pa ba dito? Sandali ha, kukunin ko yung sa akin. Yan. Para ano tayo? Para ma-prove natin to. Sandali. Yan, sino yan? Si Georgita. Ako, wala. Yan, si Adonis, meron, sabi nila. Yan. Okay, papakita ko sa inyo to. Ako naka-casual aware lang ako ngayon kasi Saturday. Papakita ko sa inyo to. Hold on ha. Yan. Papakita ko sa inyo to. Ayan Gusto ko patunugin ko? Ayan, meron ako. Kayo, meron ba kayo? Yan. Ganun lang po guys, no? Ganun lang po yung we have that in the past. Lahat tayo meron yan. Kalaunan nawala. Kasi daw high-tech na ngayon. Kasi daw ngayon sa ATM na. Yun ang sabi nila, sa ATM na. Ang problema, yung ATM ay nakasanla. Tama ba? Sabi nila ngayon magsisave daw ATM na. Pero ang problema, ang ATM nakasanla. Yan. Sino ba ito para malaman? Sino ba dito ang nakasubok na ang ATM na sanla? Ako nakasubok ako niyan. Grabe, miss na miss ko po yung ATM ko, no? Kami ng wife ko, miss na miss namin dati yan. Ako nakasubok ako niyan, no? Yan, sino yan? Si Rita, yan. Si Jess, nakasubok. Si Eric nakasubok. Yan. Alam mo dati, grabe, every time na nagsusweldo at nakikita kong iba pumipila sa ATM, bigla akong nami-miss yung ATM ko. Miss ko yung ATM ko. Grabe, no? Grabe, ang tagal bago ho kami nagkasama muli. Grabe. Ang tagal bago ho kami nagkasamang muli ng ATM ko. At sabi ko sa sarili ko, ngayon na magkasama na tayo, hindi na kita pakakawalan. Minsan natatawa tayo pero totoo yan. Siguro kailangan natin umpisahan uli. No? Ito yung challenge ko sa inyo. Bumili kayo ng alkansya. Umpisahan nyo today. Ito yung sasabihin ko sa inyo. It is not an issue of the amount. Ang issue po sa savings ay yung habit ay wala. Ang gagawin po natin, tayong lahat ang gagawin po natin ay ito.
I-develop po natin yung habit of savings. Sino ba dito? Sige, tingnan natin. Yan, sabi ni Sam, nasa co-op. O yan, maganda yan, nasa co-op. Ito lang yung downside sa co-op ha. Ipapaalam ko yan sa inyo. Kasi isa ako sa mga hindi na manage ng husto ang co-op. Magandang mag-save sa co-op. Ang hindi maganda sa co-op kasi madaling mag-loan. Tama po ba? Madaling mag-save sa co-op, ang downside lang madaling mag-loan. Pero maganda siya kung makontrol mo ng maayos. Okay. Na ngayon, tingnan natin. Sino ba dito, sa mga nakikinig sa atin ngayon, kasama na kayo dyan sa FB Live, no? Kung sino ba dito na bigay tayo ng commitment. Okay? Papasok tayo ng October eh. Papasok tayo ng October. Simula sa October 1, no? Simula sa October 1, sino ba dito sa atin ang kayang mag-save ng 1 peso a day na ihuhulog doon sa alakansya? Aber, sino ditong kayang maghulog sa alkansya ng piso? Yan, si Roslyn, piso. Si Elinita, piso. Si Joy, piso. Sige, kaya ng piso ha. Yan, si Roslyn, piso lang. Wala tayong ibang pag-uusapan. Piso lang. Piso. Okay. Piso. Yan. Si Joy, piso. Yung iba, hindi nyo kaya yung piso? Meron pa bang 50 sentimo ngayon? Or 25 cents? Mahirap na. Piso na lang. Yan, sabi ni Joanne, lahat naman siguro kaya. Sige, tingnan natin. Maghanap po kayo ng alakansya. Maghanap po kayo ng alakansya at gawin nyo to. 1 peso a day within the next 30 days. Doon sa alakansya na yon na sa buwan ng October. 1 peso ha? 1 peso a day. 1 peso. Pagkatapos ng October, babalikan natin yung 1 peso na yan. Kung sino dito ama. Ito, anisay lang tayo ha. Kasi wala namang mag-check eh. Anisay tayo. Pero pag ginagawa natin to together, ipapakita ko sa inyo ano yung magiging effect nito. So, ito yung magiging ano natin, no? Ito yung 1 peso challenge. Sino dito, magpapalabas po ako ng guidelines po dyan kung sino ang sasali sa 1 peso challenge. Okay. So, magpapalabas po ako dyan ng mga guidelines. Gagawin natin to company-wide, no? 1 peso challenge. Yan, sasali si Rita. 1 peso for the next 30 days. So, ibig sabihin, October 1 to October, ano ba yan? October 30 or 31? Ayawan ko. Kung 31, 31. 30 or 31 days, 1 peso. Then mag-usap tayo kung ano naman ang gagawin natin sa November. Ayan, sali si Gilbert. Sige, sali Gilbert, no? Yan si Rowie, sali yan. Sama namin mga bata daw, sali kami. Sige, yan. Gagawin natin to isang company-wide na event, na activity. 1 peso challenge. Okay. Yan, sali kami. Yan, sina si Richard. Okay, ang galing nito. Masaya to. Masaya to. Alam mo bakit? Because we will going to build the habit of savings. And we want to tell to the industry of real estate, iba ang DPPI, magaling kaming humawak ng pera. Yan. Kaya ko yan. Kaya ko yan. Sabi ni Miss Dano, kaya ko yan. Si Venus, sabi niya, sali din siya. Sige ho, 1 peso challenge every day. Si Linita, sali. Yan, sige. Maganda to. Gagawa ho ako ng guidelines, tapos ipapalabas ko yan sa Lunes. 1 peso challenge. So bumili kayo ng alkansya nyo ha. Bumili kayo ng alkansya nyo. We will journey together. Journey natin to. Alam nyo kaibigan, ang journey sa financial freedom natin, sasama ho ako sa inyo, sabay ho tayo, gagawin natin lahat to. We will do this together. No, magiging kahit anong alkansya, Eric, no? Kahit anong alkansya, no? Pwede kayong mag-improvise na alkansya ng bote ng 1.5 liter, kahit ano ho, kahit ano. Yeah. Basta prepare nyo, tapos gawa tayo ng mga mechanics yan. No? Kahit anong alkansya, yes, pwede. Kahit anong alkansya, pwede. Kahit anong alkansya po. Gagawin nyo, at ito yung encouragement ko, gawin nyo po ito buong family. Gawin nyo po ito buong family. Let's make this as a family event. No? Company event na gagawin ng bawat pamilya natin. Ilalakbay natin ang journey towards financial freedom.
At ipapakita ko po sa inyo, isa-isa, ipapakita ko sa inyo paano nyo mababayaran ang utang nyo paunti-unti at paano natin i-enjoy ang financial freedom barang araw. Kahit ano, yes pastor, kahit ano basta alkansya, no? Kahit ano basta alkansya. Kahit ano. No, we will journey together para mabayaran po natin yung mga utang natin para one day ho, lahat ho tayo dito sa DPPI, tayo po ay ano na, financially free. No? Wala na po tayong, kumbaga debt free na ho tayo, no? Debt free. Sige, sa Lunes ho, papalabas ko po yung guideline ng 1 peso challenge natin. No? Exciting to para at encourage nyo ha buong family. Encourage nyo buong family. Let's do this together, no? Let's do this together. Yan. Okay. So first of all, yan, you can't invest without savings, di ba? Paano ka kasi ang next step ng pag-uusapan natin is investment. Paano ka makapag-invest if wala kang savings? So logically, kailangan nating ayusin na muna natin yung habit of savings natin. So you can't invest without savings. So to invest, you have to start with savings. So you need to start by setting a little bit of money aside every month. Pero ngayon gagawin natin to is every day, 1 peso every day. So you can eventually accumulate enough to actually make a substantial investment. Yun po ang intensyon natin. Ang objective po natin ay tayo po ay makapag-ipon ng pera para balang araw ho makapag-invest. Exciting to. Exciting. No? Because gusto ko talagang makita, guys, no? Gusto ko talagang makita na bawat isa sa atin ay kahit paano ho ay makapag-umpisa na hong mag-save. No? Alam mo bakit ganito ako ka-emphatic dahil dito? Wala ho kaming savings. Baon po kami sa utang. Unti-unti po kaming nagbabayad ng mga utang. Last year po, ito yung kwento ko. Last year ho, si Ma'am Teresa, yes, pwedeng sumali ma'am kahit walang ID, hindi requirement yung ID. Last year po, na fully paid po yung sasakyan namin, yung Ford Everest. Pero dun sa 5 years po na hinulugan ko yung sasakyan na yon, medyo hirap po kami, no? Medyo financially tight, no? To give you a bit better picture, I have 4 children. So can you just imagine the size of the family? So I have 4 children, and yung sasakyan, medyo malaki-laki yung monthly ko doon. Nasa almost 30,000. So medyo mabigat talaga kasi may hinuhulugan pa po kami rin na bahay. So medyo mabigat. At yung alam niyo naman yung negosyo, no? Up, down, ganon. There was even a time na nagiging delay yung mga payments. No, naging delay yung payments. At there was even a point na nakailang notices na rin ako sa bangko. Tapos every time na may notice, haharap ako, mag-i-explain ako, no? Makabayad ng konti, notice naman. There was a time like that, no, dun sa sasakyan. But just last November 2019, na-pay off namin. Grabe. Hindi ko ma-explain ang saya, hindi ko ma-explain yung nararamdaman na bayad na siya. Kasi dati nung time na medyo nagka-default po ako ng payment, alam mo natatakot ako iwan yung sasakyan sa bahay namin, baka puntahan ng bangko at kukunin. Minsan pag nagbabiyahe ako intentionally, iniiwan ko talaga siya kung saan-saan para lang hindi din matuntun ng taga-bangko just in case, no? Ganun ho. Pero nung bayad na siya, sabi ko, ay sarap pala, nabayad na. Kaya sabi ko sa sarili ko, ituturo ko to kasi marami ho akong mga lessons na natutunan dahil sa pabaya po sa finances. So ituturo ko to sa bawat membro ng DPPI kasi hindi ako takot na kayo ay kumita dito. Takot ako na hindi po mamamanage yung pera. No? Yun lang po, no? So, yan po, first of all, you cannot invest without savings. So to invest, you have to start with savings. You need to start by setting a little bit of money aside every month so you can eventually accumulate enough to actually make a substantial investment. So it will always begins there. Okay? So the next thing you have to do right away is to start planning your investment. Pag may savings ka na, madali mo na maplano kung ano yung gusto mong pag-imbisan.
Because if you will not plan, then you'll probably put it off definitely. Alam mo, kung wala kang plano, kung wala kang balak na mag-invest, yang inipon mo, ulitin ko ha, kung wala kang plano or wala kang balak na mag-invest, yang inipon mo na pera ay mapupunta yan sa expenses. Nagtipid ka nga, nag-save ka nga, only to do it and spend it. Ang hirap kaya mag-save tapos igagasta mo lang. Di ba? So dapat ho, yan, planuhin mo. Ito yung savings ko. Pero saan ko ba 'to ilalagay? Ito yung gusto kong ito yung timeline ko. Ito yung timeline ko, ito yung objective ko, ito yung gusto kong erase na amount of money. Pero etong money na to, saan ko ba ilalagay to? Kasi pag etong money na to ilalagay ko sa isang may katuturan na plano, etong pera na to ay lalago at kikreate ng more pa na pera. Eh yung create ng pera ko, eh yun ang igagasta ko. 'Di ba? So, kung yung savings mo, nag-create pa siya ng more money for you, yung create niya, yun ang pwede mong igasta na ipambili mo kung ano yung gusto mo. Kasi yung naiwan ay patuloy na gagawa ng pera yan. So yun ang mali pala. Ang mali pala ay you save, spend. Yun ang mali. Ganito pala ang dapat. You save, you invest. Kung ano yung kita, yun, gastusin mo. Kasi meron pang natira dito. Meron ka pang ininvest. At yung ininvest mo ay kikita at kikita at kikita at kikita pa rin yan. Tama po ba? Yan. So yun po yung objective. I'm gonna see a lot of DPPI members that would be financially free in the next 5 years. No? In the next 5 years, there will be a lot of DPPI members that will really, really, really be financially free. Excited ako makita yan. No? Now, if you have saved enough money and you know where you're going to invest in and how much you are going to invest, you can make the decisions. Madali na ho ang mag-decide. Again ha, it's not always a question of how much. It's always a question of when are you going to start savings. Yun po yun eh. Hindi yung question dun sa amount. Question po yan kung kailan ka mag-umpisa mag-save. At habang nagsisave ka, planuhin mo kung ano yung magiging investment mo. Kasi pag na-hit mo na yung target savings mo, ilalagay mo siya sa isang investment, nakikita siya ng mas marami pang pera. Yung kinita ng ininvest mo, yun pwede mong gastusin. Pero yung sinave mo, na gagastusin mo, walang silbi yun. Nagpapagod ka lang sa sarili mo, nagsisave ka lang para igasta. No? Tuloy tayo. Learning ba so far, no? Saving and investing are incomplete. Ayan, sabi ito, are incomplete without each other. And they are futile on its own. You cannot become rich just by saving your money in banks. You have to invest it somewhere. Whether it's a share, bibili ka ba ng share? Or bibili ka ng mutual fund? Or whatever. Para mag-increase ang value ng pera. So in short, kailangan talaga na mag-invest. Kasi hindi siya lalago eh. Hindi siya lalago. So mali pala na dapat, mag-save ka para mapalit mo na. Hindi. Mag-save para makapag-invest ka, para kung ano yung kita ng investment mo, yun ang pwede mong igasta. Marami na ho, kami dito, every time na magre-release ng komisyon, marami na ho kaming nakikita na malalaking komisyon na nire-release ng mga na nire-release ni Juliet papunta sa mga agents natin. Kaya nga sabi ko kay Juliet na I think it's about time that we've got to teach our people about money, how to save, how to invest. Because they're losing their money. A lot of our agents right now are losing their money. I can see agents na in one week they're going to receive checks 60,000, 70,000. At kung tatanungin mo next week, wala na, ubos na raw.
Meron tayo dito na mga agent na tumatanggap on the average, on the average every week. May agent tayo dito na tumatanggap weekly na nasa 30,000, 40,000 weekly. Pero kung tatanungin mo siya week after week, wala siyang pera. So we wanted to put the education right now. We're starting to put in the education. At maganda nga to sa mga baguhan natin, yung bago lang ngayon, yung kajo-join lang natin, kajo-join lang sa dito sa DPP. Ay maganda to. Because you join right now na nilagay na natin ang programa with regards to savings and investment kasi pag antayin pa namin bago kayo kumita, bago niyo 'to matutunan, ay nako. Wala na. Ubos na yung pera mo. So, maganda sa inyo ngayon, yung mga newbies natin, maganda. Kasi you started just in time where the company is really conscious about teaching you about money. No? So, kailangan talaga palang magplano for the investments. Okay? Tingnan natin to, itong Rule of 72. Itong Rule of 72, alam niyo ba kung sinong scientist ang nag-discover nito? Si Albert Einstein po, no? Si Albert Einstein. So pwede niyo pong i-Google 'yan. So kung nakikinig kayo kay math teacher dati na yan napag-usapan 'yan, yung Rule of 72. Ang Rule of 72 ay ito yung double your money rule, okay? For example, you are being invited to invest on a financial transaction that offers 20% return per year. Okay? Ayan, nakasulat dyan, 20% return per year. Simply divide 72 by the rate of return. Yung 72, ano yan? Constant factor yan. So, or 20%, and you will get the number of years it would take to double your money. That is if you do not withdraw the earnings. Yan, kung hindi mo i-withdraw ang earnings, ang ibig sabihin, nagko-compound po ang interest niyan. Ito po yung principle of compounding interest. Okay, tingnan po natin. 72 divided by 20%, kung may investment na magbigay sa inyo ng 20%, sa loob ng 3.6 years, sa 3 taon, 3 years and a half, your money will double. So, ibig sabihin, ganito yan. Kung nakapag-save ka ngayon ng 100,000, kung may savings ka ngayon ng 100,000, 3 years after, may 200,000 ka. Nakita nyo yung value? 3 years after, may 200,000 ka. Kaya, kung masinop ka, kung nag-umpisa kang mag-save, ibig sabihin, the longer that stays in your investment portfolio, the more richer you become. Di ba? Galing, no? 3.5 years lang. Doble na yung pera mo pag nakakita ka ng investment na magbibigay sa inyo ng 20%. Yan. Tingnan natin dito sa equation. Ayan. So, ito, kabaliktaran naman. No? 72 divided by 3 years. So, kailangan mo maghanap ng 24% na investment na magbibigay ng investment return na 24%. Kung ang papasukin mo na investment return ay magbibigay sa iyo ng 24%, then yung pera mo in the next 3 years ay magiging doble. Actually, the same lang yan dito. No? Na kung makahanap ka ng may tubo na 20% in that span of 3.5 years, yung pera mo ay magiging doble. So ang power po diyan ay ang tawag po diyan ay power of compounding interest. Okay. Tingnan natin dito sa diagram. Ito po, may dalawang presentation po diyan. Ang isa sa left, yan po ang simple interest. Dito po sa right, ito po yung compounding interest. Now tingnan po natin. Ang principal amount na nilagay ay 1,000 pesos. Ayan, nakikita nyo, principal 1,000 pesos. Dito sa simple interest, ang ibig sabihin, yung 1,000 mo tumubo ng 10%, ayan, meron kang 100 pesos. So ang total na income mo, 1,100. Tama po ba? O, kalimutan mo muna yung right side. So 1,100. Ngayon, the following year, ang ginawa mo, kasi ikaw, gusto mong mag-spend talaga, ang ginawa mo, yung income ng pera mo na 100 pesos, ginasta mo. So ang binalik mo dun sa principal ay 1,000 pa rin. So anong nangyari, sa susunod na taon, ang kita mo, ayan, no? Plus 100 pa rin, no? So magkano lang? So ang kabuuhang nakita mo 1,200
In short, pero ginasta mo na yung 100. Kaya ang binalik mo ay 1,000 lang pa rin. Di ba? So in short, every time na may kita ka na 100, ang binabalik mo lang 1,000. Ayan, nakikita mo sa simple interest na column. Ang tubo ng pera mo ay patuloy lang 100 pesos, hindi lumaki. Bakit to? Kasi ano yung tubo, ginasta mo eh. Ang binalik mo yung principal lang. So hindi ka yayaman dyan. Hindi ka yayaman. Ito yan. Tingnan nyo sa right side. Yung 1,000 mo, binigyan ka ng 10% na interest. Ayan, kumita ng 100 pesos, 1,100 ang total. Ayan, nakita niyo 1,100. Ang ginawa ng tao, no? For example lang, ang ginawa ni Joanne, itong 1,100, dinagdag niya sa principal niya. So nagiging 1,100 na yung principal niya doon sa pera niya na 1,000 in the following year. So ang nangyari, yung interest ay nagiging 100, yung kabuuhang pera niya ay nagiging 1,210 na. Ang ginawa naman ni Joanne on the following year, nilagay niya uli doon sa principal. Etong tinubo ng pera niya, dinagdag niya sa principal. Yung principal amount niya ay nagiging 1,210. So ang kita niya, ang interest niya, ang tubo ng pera niya ay nagiging 121 pesos. At yan nakikita mo, lumalaki siya habang lumilipas ang taon. Ang isa naman na simple interest dito sa left side, ito yung investment ni Nancy. Si Nancy, sabi ni Nancy, maglagay lang ako ng 1,000. Yan, may tubo na 100. Sige, gasta ko muna to. Sarap pala mag-Jollibee. Ang ibinalik ni Nancy next year, magkano binalik ni Nancy next year? Ayan, 1,000 na lang. So sabi ni Nancy, sige, may tubo naman yan. So ang tubo, 100. Dumaan naman si Nancy sa McDonald's. Sabi ni Nancy, sarap para McDonald's, no? Bili ko nga itong 100 ng McDonald's na to. Ngayon, ang binalik ni Nancy ay 1,000 na naman. So kung nakikita ni Nancy, ang tubo lang niya always ay 100 pesos lang. Samantalang si Joanne, nakikita nyo dyan sa compound interest na column, nakikita nyo, lumalaki ang tubo ng pera ni Joanne. Kasi ang ginawa ni Joanne, ni-roll yun niya, yung investment niya. Kasi patuloy pa naman siyang nagsisave dito eh. Patuloy pa naman tayong kumikita eh. May income pa rin tayo. Ginagawa natin ang negosyo na to, tuloy-tuloy yung kita natin, nagsisave ka, tapos nag-i-invest ka, balang araw, pag retire mo, mayaman ka. Yan, nakikita nyo yung beauty pag tayo ay medyo knowledgeable na dito sa tinatawag natin na investment. Kaya dito sa Team Abroad natin, may mga nakikinig tayo dito sa Team Abroad, no? Sa mga nakikinig sa Team Abroad, ayan, pag sinunod nyo po ito po yung chance sa inyo na magkakaroon po kayo ng sinatawag natin na makapag-for good kayo, no? Sa Team Abroad. Yan. Yan. So tapos na po ako. Pero ulitin ko muna ha. Ito, balikan ko muna. Ito. Balikan natin to. Okay. Sabi dito, now if you have saved enough money and you know where you're going to invest in and how much you are going to invest, you can make the decision. So, in short, dito naiintindihan natin na kailangan natin umpisahan ang savings para makapag-ano tayo ng investment. Hindi po siya po pwede na mag-save ka lang. Ano ba ang kadalasang practice natin ng savings? Mag-save para mag-spend. Ngayon po iba na. Mag-save para mag-invest at ang kita ng investment 'yon ang pwedeng i-spend. Okay. Okay po, sa October 1 mag-uumpisa po ang 1 peso challenge po natin. Maghanda po kayo, lahat po kayo ng buong pamilya nyo ng mga improvised na alakansya ninyo. Okay. Ang gagawin po natin, magsisave po tayo, company-wide. Magsisave po, ang commitment po natin, 1 peso a day from October 1 to October 31 at ihuhulog nyo po doon sa alakansya. Kasi gusto kong ipapakita sa inyo na pag na-develop na po ang habit of savings natin, madali po ang mag-invest. At ipapakita ko po sa inyo na kung may makita ako na investment na magbibigay sa inyo ng 20% na tubo, itong sinasabi ni Albert Einstein, pag nakakita ako ng investment na magbibigay sa inyo ng 20% na income, I tell you, isi-share ko sa inyo to para in the next 3 years, ikaw at ako, dodoble na yung pera natin. No?
sabay-sabay natin tong ilalakbay. Sabay-sabay po ang journey natin. So, maghanda po kayo. Magpapalabas po ako ng mechanics ngayong Lunes para po dun sa 1 peso challenge. Okay. So, konting review, no? Sino ba dito ang sasali sa 1 peso challenge? Dito sa Zoom, pakitype nga na ako. Dito naman sa Facebook Live, pakitype rin ako kung sino ang gustong sumali sa 1 peso challenge. Ayan, take note ko to. Si Liovi, si Joy, si Roslyn, si Ilinita, si Joanne, si Pastor Terso, yan, si Mel, si Sam, si Ibon. Yan, kayo dyan sa FB Live, sino ba dito ang gustong sumali sa 1 peso challenge? Isali nyo po yung pamilya nyo, ha? Yung mga anak nyo, isali nyo. Yan, si Ma'am Georgia, si Ma'am Sandra, Ma'am Teresa, yan. Yan, si Rowie, kami tanan daw, whole family. Yan, si Venus, yan, si Grace. Yan, sino dito? Yan, si Juliet, si Ma'am Lynette. Yan, si Ma'am Ophil, di kasali? Si Ma'am Carmelita, si Ma'am Amor. Yan, sumali kayo sa 1 peso challenge, no? 1 peso savings challenge. Okay? Yan. Sige ho. Sa Lunes, ipapalabas, i-ready nyo po yung mga alakansya nyo kasi may gagawin tayo dyan. Kakausapin ko si Juliet mamaya after nito. Titingnan natin, magbibigay kami ng premyo doon sa pinakamagandang alakansya. Titingnan natin. Lagyan natin ng twist. Lagyan natin ng twist yan. No? Lagyan natin ng twist yan. So, guys, maraming salamat po sa pakikinig nyo every Saturday dito sa usapang tungkol sa pera. Nagpapasalamat po kami na kayo po mismo ay nagbibigay ng oras. At ito po, kung ano yung mga natutunan nyo dito, ang pinaka-importante po nito ay maalala natin, ma-remember natin, at ma-i-apply natin. At higit sa lahat to, dahil ito po ay para sa ating lahat, I would really like to encourage you to bring in the whole team. Bring your whole team po. Lahat ng mga downlines nyo dito sa DPPI, bit-bitin nyo po dito. Kung hindi sila makapasok dito sa Zoom, hala doon sila sa FB Live po natin. Guys, encourage nyo sila mag-attend dito. Napakagandang discussion po to. Napakagandang topic. Napakagandang mga aral na pinag-uusapan natin dito. Ito po ay hindi lang po para dito sa DPPI, kung hindi rin po para sa totoong buhay po natin. Okay po? Maraming salamat sa oras na binigay nyo. Ingat po kayo. Enjoy your weekend. Tomorrow po, Sunday, spend time with the Lord. Spend time with the family. The things that matters the most to all of us. Thank you, and God bless you all. Bye-bye!